ewan ko. Siguro sa settings. Tapos naman kami sa settings. Siguro dito sa live sa settings, hindi ko alam pa yung live sa settings niya. Tingnan ko pa, wala namang tutorials. Oy, bakit walang tutorials sa YouTube? Sa Facebook, ang daming tutorials. Bakit sa YouTube, walang tutorials? Nasaan ba yung mga tutorials sa YouTube? Hindi ko talaga nahanap. Ang pinakita, tiningnan ko yung nasaan na yung settings sa YouTube. Ang settings paulit-ulit naman lumalabas yung noon pang mga settings. Hinanap ko yung mga settings, kahit ano-anong settings, wala talaga akong mahanap. Lalo na pa sa iPhone, ang hirap talaga sa iPhone, maghanap ka ng settings sa iPhone. Wala talaga. Sa Facebook, ang nakatutok yung mga tutorials. Bakit sila ganun? Bitaw? Lisod yung kayo sa nito, ang YouTube. Wala siya tutorials. Nagtanaw ko kung paano mag-live. Mura to ilang istorya. Dili, wala bitay ko anya. Anak po sa mga tao, dili mang para sa Facebook, na makadungo kanila, ga-live sila, makita ni mo sa silang istorya. Diha kay ikaw rin yung maning kamot. Sud ka ay sa YouTube. Hirap sa YouTube talaga para sa akin. Hirap talaga ma-monetize. Dili basta-basta ang YouTube. Wala akong thumbnail ngayon. Hindi ko pa nalagyan ng thumbnail yan. Saka na pagkatapos ng mag-live, lagyan ko ng thumbnail. Magawa pa ako ng thumbnail. Dami pang gawin dyan. Wala na. Nabutangan na tupuan. Kay katura ba yung makapahumok? Ya, malimtan na po. Sa muka. Hang kay una-una. May magutong sa una. Kay maigura bitaw ka magtrabaho. Di na ka maguna-una pag video ba ka nag-iusahay mis ani po malimtan ang video uban. Malimtan kay di po kumingon di man po lihok sinoy. Limtan ra. Pag tan-aw na ko wala lagi video aning dapita. Good lalim ang video lagi. Nag-usay makalimot ka kay dadali ka sa mga oras. Kay customer giakpas. May kani mag-color good kay kung mahimo i-consume na nimo 45 minutes. Di na nimo. Ka timer. Mo bitaw nang akabantay marong matarantar. Kung huna wa na taas sa kayo ang timer. Mumo kayo ni Miss Anito. Enjo ka kumuka sa kong buhok. Ma'am Judy, kagahapon wa ganang ubutangi og kanang bunakyur kinahumukan ang buhok. Jud gi bunakyur, humuka ang buhok pagkahuman. Murag giharian sa kaanyag. Pwede ra. Di ang bunakyur murag wala na nakatalab si imong buhok, pero imong buhok wa madaot, ang guwapa imong buhok nga ana ra. Dili man gyud ang purpose sa bunakyur kay muhumok kay atong buhok. Ang purpose man na niya kay para malig-on ang buhok. Conditioner rim da pahumok. Tuni sa pawan ang punuan will kay di gid siguro ni mag-even Sa baka to 8.5 baka kung nabutang. Ako na ba yung mga developer tan-awon si kuan developer na butang sigid ta. Uy na asa naman akong video oy. Anak kuno gamay bi mata salipdan ta. Kaya asa naman to nang ga-live diha di naman makita. Adto kuno kadapit kay di na ta makita na salipdan. Nagtingog ba kanya akong microphone. Napata microphone ting tan-awon daghan kay tag atimanon oy. Dili lali mag video-video Ginoo ko. Hirap lalo na pag dalawa YouTube at saka Facebook, dalawa ang gawin mo. Hirap talaga. Super hirap. Dalawa ang mo account mo. Hirap mag-edit ka pa pagkagabi. Dami mong trabaho. Diba, ga-live ta diri no. Unsa na itong live karon? Napabaka po diha. Kasabot yung live. Oy, hindi ko talaga alam. Bakit ganon? Hindi ko talaga alam dyan. Ewan ko lang. May siya mag-color ta og buhok. Inganion jud pag-color. Kinahanglan kabalo jud ka mo color. Ya, kani akong gipanggamit na medisina ha. Kanang
kuan ni siya mga made in Germany, mga kuan jud ni siya kana. Kasi nga legit gud siya nga mga gamit. Hindi siya kanang kahit saan mo mabili. May supplier ang Schwarzkopf. Murag wa nag-even ang color ba. Gibutangan mo guna ko ni dark ang punuan oy. Kani pa ibinon kasi di mag-even. Ari ko natas babaw sugod ng wilbi kay basig hukda na na. Buti lang nag-live ta, kung nag-live lang, nakaharap ka ng camera. Hindi ito nakaharap ng camera, may timer ka pa. Nag-timer ka sa buhok kasi may oras yan, di yan pwedeng matagal. Kung ito, ang live, di ba makita niyo sa live kung ano ang ginawa. Takilid ko nung Wilby, kay murag, ikaw na may makita ng live, wala na tayo makita sa trabaho. Sabi ako sa itong tanahon, asa narapit ang ulo. Napoy gimbal, walang nangyari sa gimbal. Ang gimbal is, bakit ganun ang gimbal, no? Ilang mag-i-connect sa cellphone. Dapat hindi i-connect sa cellphone. Sa kanya na talaga, hindi na i-connect sa cellphone. Pag i-connect mo sa simple cellphone ang gimbal, so ang video lang ano niya, pwede. Pero live, hindi pwede ang gimbal. Naka-steady pa rin. Maganda pag gimbal sana, kaya mag-rotate rag iyaha. Hindi siya sa live, hindi siya, wala talaga sa live, hindi siya pwede. Pero sa mga video, pwede siya. Katulad naman silang mga video, di ba? Hindi nila nakakunik, kulang yan ang gimbal, kuwang sa settings. Hindi nila ginawa lahat. Dapat ginawa nila lahat. Sa video lang. Di ba? Ewan ko itong color na ito. Kuan baka ito napantay, baka ito. Kasi pag hindi mapantay, masagpa taan ni day. Nag-live ko no ta, pero bawo na unsa na mong live diha ay. Ang isa ka video, nagkuan na to isa ka video, wa na niglihok na ana siya views. Ngayon, ewan ko lang. At saka yung cellphone na ginamit ko, hindi man tong gwapa kaayo kuha. Lami ta tong usa kay gwapa, pero di pa pwede kay ginamit namin na video. Pag ganito naman gamitin natin mga video, iba naman ang kuha niya. Iba talaga ang cellphone na bitong yung medyo mahal yung cellphone mo, maganda talagang kuha. Pero ang cellphone mo, mumurahin din ang kuha. Juste. Bitaw, ang cellphone, pag cellphone mong ginamit mo, kailangan mong bumili ng cellphone na medyo mahal para maganda yung ano mo, mga video, mga live mo. Simkan o yun, di mo even, no? Isa ka apas. Maapas, eh. Tungkol sa highlights mo guni sa ubos. Pero kato kang Ma'am Juby, kina-even raman, basi mo even na din ni taod-taod. Apa ba ko'y tingog diha, nag-microphone naman po ko, madungog man na ninyo, kinahinay kong istorya, di ba? Kang ma'am, wala na ning tingog, nagtingog yung microphone, ma'am. I-on ko na diha, ma'am, pinuta ko ng kilid, ma'am. Ito, ma'am. Kani ubos. Na kinaubusan. Ipinduta jud kanang mutaman musiga kanang kinaubusan. Kana ni siga na siya, ma'am. Hoy, ngayon pa siya nag-on. Ano ba? Di siya mag-on, ma'am, pag hindi ka magsalita. Ay, Automatic siya mo ganon. sirado. Ngano man na, oy, gabot-buot po ng gagama. Aning buya bitang microphone. Pag hindi ka magsalita, wala nang Wala tingog. pakialam. Wala siya pakialam. Mati, urok na yung itingog mo. Wala na ka talagang sounds. So, gabuot-buot nga siya, no? Magbuot-buot rin siya kapalong o iyaha. O di ka mo tingog, maoprag iyaha. Maayo ka, ha? Dapat magtingog siya din, ha? Dapat magsiday tagtabi. Oo, kasi binayaran siya eh. Kaya dapat magtingog siya kahit walang nagtingog. Gipalit na siya kay para patingogon niya. Palungon, maayo ka na.
O, di ba? Buya, ayuhan ni inyong kuan buya ha. Mapalong man ni buya. Nga di unta mapalong buya. Oy, shout out dahil sa... Uy, kinsa tong nagtanaw dahil di haabi. Ayaw, ta mo kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Miss Human Being. Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon. Muna siya akong intro. Di mo ganahan, di ba? Oh, Unique diba? kung ano. Siyempre. Di ba pinaka-unique yung pangalan ko, Miss Human Being. Sabi pa nagbasa doon, nag-chat, nag-ano ko, doon sa live. Mm. Nag-comment ko sa live, wow, Miss Human Being. Ganda yung pangalan niya, Miss Human Being. O, di ba? Unique, no? Unique kung pangalan, Miss Human Being. Hindi ko yan palitan. Oo. Miss Human Being na yan. Doon sa Facebook, hindi talaga pwede yung maging Miss Human Being ka. Maghanap sila ng totoong pangalan mo. Justi, yung pangalan mo, totoo talaga. Hindi pwede ano ka lang doon. Pag monetize ka, pagkatapos ang meta verify ka, na ang pangalan mo talaga lumabas. Hindi pwede na yung Miss Human Being. Kasi ano daw yun, i-verify O, verify. nila sa NBI. Baka may Hindi, ano. kailangan nilang dalawa ng ID. Oo, baka daw Baka may kaso, no? Di, siguro, sigurado sila pag wala, may ano ka doon sa, hindi active yung ano siguro, yung BIR mo. Ewan ko sa kanila, grabe sila. Hindi ka raw nagbayad ng tax. Baka hindi sila nagbayad ng tax, hindi active yung account mo, yung ano mo, account mo sa BIR. Kailangan nila talaga sigurong dapat active. Kay pag hindi active, yung pangalan mo hindi din active. Bitaw sa Ganun pala Facebook, yun. sus, diligid pwede na itong mga ngalan-ngalan diri, mga Miss Human Being, yabog-yog ka, ubo ka. Wala na kay Miss Human Being. Ganun siya naka-stick. 17 minutes? Basi mo apasan na sa punuan misa nito. Tapos ako sa tanaw na ko ang live, oy. Naunsan ba ka ni? Tips. Ato ning task on ba nagay uban tag-as ka live. Ambot lang ka di ba ka ko ani ma-restrict pagka ugma kay nakabutang siya unlisted. Why unlisted? Should be unlisted. Hindi ko pa alam kung saan ang ewan ko lang ang mga settings dito. Hindi ko talaga alam dito eh. Nalagyan ko ano na walo ka buok nagtanaw. Tay gani. Chika ba? Ay, salamat sa atong viewers kasi ito na nakatalikod ang kamera. Nandito may 8 million viewers. Sino yan? Hi! Shout out sa 8 million! Hello po! May 8 million viewers. Salamat po sa mga 8 million dyan. O, di ba? Nagkulay ako ng buhok. Sige, panood pa kayo. Misis, naman kayo dyan. Chat naman kayo. Ay, ano ba? Comment. Para may comment dyan. Heart naman. Hindi ako maka-reply kasi may gloves. React my live and comment my live and subscribe my live. Don't forget to subscribe Miss Human Being, the unique name only in YouTube. Miss Yusa. Diba pinaka-unique yung pangalan ko, Miss Yusa Bugera. Hindi naman ako mayabang. Oy, joke lang yan. Diba? Ganun. Huy, sa Facebook pa to, naka-off na yung camera mo. Ang dami mong daldal yan. Hindi naman, ganito, kalayo ka sa Facebook. Ay, gi-open na yung stricto kay sa YouTube. Dito lang, hindi may stricto. Pero doon sa Facebook, stricto si Facebook. Pero hindi ka monetize sa Facebook, hindi mo alam yan. Pero monetize ka sa Facebook, alam mo na yan. Konting ano mo lang sa mga video doon, yung video mo, ma-restrict ka talaga. Gawan ka nila ng restricted. Ang hirap-hirap at saka maliit pagbayaran doon. Hindi ko alam dito sa YouTube kasi hindi ako monetize dito. Hirap-hirap po monetize diri. Oy, bakit mahirap mag-monetize? Sa Facebook, original content mo lang. Basta wala kang violation, monetize ka. Yun lang ang technique doon. Kahit mag-upload ka ng mga video araw-araw, kahit walang manunood, basta nag-upload ka ng video, matapos mong requirements sila, monetize ka na. Twitter account ako na tiurok. Kaya nga naman to. Hindi ako mag-upload sa Twitter.
Wala nang chance, wala nang panahon. Ang dami ko na talaga upload. Dami mo ginagawa. Oy, hindi na Ang dami kaya. ko na Oh. ginagawa sa TikTok, hindi ko pa nagawa yung TikTok. Hindi ko talaga na ano sa TikTok kasi wala nang panahon. Ang dami kong i-edit na mga video. Nag-edit ako ng reels, ilang reels ang upload mo isang araw. Dito pa sa YouTube, may shorts pa, may video pa. May Facebook na video, di ba? Ang dami, Diba? long form video, ang daming gawin. Asan ang hustisya? Nasaan na yung hostisya nila? Bakit ganon? Di ba? Oh. Ay, laila daita, ako pala si Miss Human Being. Baka ang nagtanaw dyan, natingala mo, no? Bakit may ganito? May bading pala dito? Oh, meron. Merong bagong bading, bagong sulpot. Hindi talaga nagpantay. Why man? Pantay rin siguro niya eh. Pinakbok views. Nawala na sila? Nasaan na kayo? Bakit kayo umalis? Ayun sa Latin. Ito sa pakuluro ng punuan, ma'am. Sa live pa jud no, hindi ako nakakita ng Bisaya. Bakit walang Bisaya doon? Oy, wala talagang Bisaya. Taga-laing planeta yung nakikita ko. Taga-anon sila, mga Africa, Dapat Nigeria. mag-English lagi. Ha? Dapat mag-English. Mag-English na, ma'am. Saan pag-English, ma'am? Ang hirap-hirap mag-English, ma'am. Okay. Nasa laing continental naman na sila. Di ka rin bitaw mga YouTube bitaw misan nito. Ang imong video kay Dulitso may sa gawas. Di man para sa Facebook nga. Ato kung giingon nimo ba sa Facebook yung mga video mo pag baguhan ka kung ilang lugar lang nila ipalipad yung video mo, hindi katulad ni YouTube kahit saan-saang sulok sa mundo nakita na nila, pero sa Facebook kahit monetize ka pa hindi mo alam kung saang sulok pa pinalipad yung mga video mo. Masilan sila doon. Hirap sa Facebook. Hirap naman dito, hindi naman ako na-monetize, ewan ko kung bakit hindi ako na-monetize. Nawala pa yung watch hour ko, ewan ko kung nasaan na yung watch hour ko. Parang wala na akong watch hour. Ganito na ang ginawa ko, nag-live na lang ako kasi nakita ako na mga tutorials dapat daw mag-live. So mag-live ako araw-araw. Kung pwede isang araw mag-live, maubos ng mga battery sa mga cellphone. Maubos na yung battery dyan. Hindi sila magpantay, why man? Kani magud siya kay daghan magud ning dark akong gibutang sa punuan ni sa nito. Saan na magkabang-kabang na Dili pod. Na color gud gihapon, na gud siya gyapon color, gwapa gud siya gihapon. Binuwil videohi kuno no will be nga atong ipakita nga ingani ang resulta para walang kulay color. Dinha na po ka nga side mag-video kung naw gasinaw ra ba eh. Klaro ko sa video misan nito gasinaw inaw. Misan nito manulbo sa kog kadyo. Sige daw. Lagi tapuhan taon na mo ng lens na pudyot kay dali rin siya mahugaw. Sige daw. Ga-apply na ta sa intensity color pero imong tan-awon wala jud siya color mo gawas. Dili gid pareha sa igura nga mahalata gyud nimo nga gikuluran kaning intensity murag dili jud siya kaayo mo color tungod kay wa siya peroxide. Wa siya agwao sinada nga mo develop jud sa buhok pero pagkahuman anin natong banlaw maklaro man siya nga nag-color di ay kay makita man nato nga nautro ang color sa buhok pagkahuman. Ya kabalo kami sa nito. Ang video bitaw kay katuloon na nako post ba. Nya. Putol-putol, episode kay usahon ra man gud kay murag nahutdan ko video. Dito sa YouTube, ang shorts mo, di pwedeng tutorials. Di pwedeng tutorials sa salon. Sinubukan ko na yan, walang nanonood. Ang gusto dito sa YouTube, yung mga unique na mga videos para bang mag-create kang unique at saka lagyan lang ng music. Hindi ka pwedeng
pag magsalita ka, parang walang nakikinig sa inyo. Hindi ko pa alam kung ilang minuto ang nandito sa shorts. Pero nagawa na ako ng 30 seconds, hindi naman ako pinutulan. Hindi siguro pwede pag 90 seconds kasi sa Facebook 90 seconds sa Facebook matagal. Maka-tutorials ka talaga. Pero dito iwan ko. Kung minsan sa shorts mo may nanonood, kung minsan walang nanonood. Bakit sila ganun? Sandali lang, tingnan ko muna kung may viewers ba. Oh, na zero na ang views. Wala na. Nangundang sila. Saan na yung mga views? Wala na sila ang mga views. Natulog na mo diha. Ay sa mong patulog, oy, kidi ara jud ko diri talikod ko ha kay ako ning gikuan ba. Binalik-balikan ko nag-apply ng kulay kasi para magpantay ang buhok, magpantay ang kulay niya. Iba kasi dito ang number. Ano to ha? Ang number sa kulay, saan na yung mga kulay? Dito, ang ginawa dito parang nag-covering white hair. So, covering white hair is going dark. Dito naman, ang ginawa natin, ano to, is sensitive. Lighter, ang lighter siya. Ang number niya is 10-2 o 10-45. So, 12 series ang kulay. At saka yung developer niya is 8.5. 8.5 is kanang equals 12%. Medyo ano siya, medyo maisog, medyo higher siya. Higher ang developer, higher po dato ang ginawa kong kulay. Para bang, kasi marami itong puti si Madam. Si Madam Anito. Diba? Oh. Okay ka lang? Okay ka lang. Iba naman tayo ng city. Ari na po kuno ng cellphone ato no Wilby. Balhin na po kuno di adapit. Kaya mo magbalhin-balhin po ng imong video. Di just tambay. Ari na po dapita. Balhin. So, balhin sa nato ang ato mga camera ha. Kaya di camera, cellphone ra na ko. Kay camera dato na kay ko na public ko. Di ko dato. Atong gibalhin kay aron malhay na po atong posisyon. Okay. Balik-balik na itong background. O, nagpantay na ang kulay. Kaunting pantay lang para magpantay na kayo. Nagamit naman taan ni Isinsity sa una, Miss Anito. Hindi. Naundang man ko. Ay, dugay na panahon. Ato pa sa balay. Balay sa? Atong dapit sa maternity. Ah, Nakasuway na kani sa una. Diundang man gaya nila na ko to, kay. oy. Mahal maguta niya. Ako rin gikuan ba kay pareha ni mga na kay takaila na kaayo na bitaw. Ang bayad gud siguro magpa-Isinsity ka adto ka sa salon diro sa igo siguro 5,000. Ako kay mo man gihapon akong gipangay kinaikog na kay customer. Kung pangay kay 2,500 pa man gihapon. May gud unta ning himuon ni siya bisag 3,500 ang kulo sa Isinsity. Yun lang bitaw na ko isa una kay pang double man ni color. Ang Isinsity hindi pwedeng dito sa roots dito parang may naka-black na buhok yung natubo na niya pagkatapos lagyan ng Isinsity hindi talaga tumalab yan. Si Isinsity is organic. Palagi tayo ng salita ng Isinsity. Ito si Isinsity. Ito si Isinsity color at saka ang ano nila, ito ang ano, kanang kulay. Ito si developer. At ito naman si Igora Royal. Schwarzkopf to dalawa. Dito, anong mga gamit ka. Pareho sila para compatible yung mga anong kulay na ginamit mo. Ito si Igora pang cover sa mga black hair or white hair or mga passion color or lifting color. Kasi si Isinsity hindi pwede sa kanya yan. Ano pang kulay siya sa mga buhok na may kulay na para nagsilupin. Parang nagsilupin ka ng buhok. Nakita na? Asa daw? Asa daw yun? Asa mo na tanawon, Asa ko oy. dapit? Asa tanaw na noin. Wala lagi makita ang naong. Ikuan ko no. YouTube? Adara, Miss Anito, makita na ko. Yes! Asa man YouTube? Sa YouTube.
Sige daw, makita. Basig ang ganihan na, uy. Hala, live na dahil kay ko. Salamat po. Nakita na ako. Ay, salamat. Naka-live na ako. Hindi ko talaga alam. Sorry lang po sa nanonood. Hindi ko alam dyan. Kasi baguhan lang ako dito nagla-live. Hindi ko alam. Sige, masanay din ako. Naghanap ako ng mga settings. Oy, hindi ko pa. May ano pa sila? May anong Saan na pagkita, Noel? Sama na si Januel. jacket. I-search ng Miss Human Being, ma'am. Ay, bilat sa kanding. I-search daw. Miss Human Being. Pero pag doon ka sa laptop at naka-StreamYard ako, naka-StreamYard kami, dalawa na pero lumabas lumabas yung live ko. Butang siguro Miss Human Being live. Butang yung Miss Human Being live, kaya rumugawas. Live stream lagi. Bakit live stream ang nakabuotang? Kani siya miss anito oh sure siya. Ayun, napindutay pa. Scroll up lang. Back ko no. Scroll up, scroll up. Wala siya no will oy. Wala siya dito, Noel. Adara. Ay, dara si Human Being, oh. Kani, binuto So, na rin. pindutan no. Subscribe ko, no. Adara, live kan pindutan ng live. Adara. Una na siya. Ay, dara di ay. Ay, salamat. Nandito na ako. Ulo. Ay, salamat. Nandito na ako. Comment, anak ba comment? Atura, ayaw, pindutan sa, ayaw. Sa dira. Dadara yung chat, pindutan ang chat. Comment ya. Comment ba? Ito comment na. Hello, Miss Human Being. Hello, Miss Human. Hala, ganito pala mag-live, no? Sorry lang po, hindi ko talaga alam dito sa YouTube. Oy, sorry lang po. Kanina hindi nakita. Ngayon, nakita na. Mag-live, no? Sorry lang po, hindi ko talaga alam dito sa YouTube. Oy, sorry lang po. Hello! Ganito pala mag-live, no? Sorry lang po, hindi ko talaga alam dito sa YouTube. Pasensya. Hindi ko talaga alam dito. Ngayon, sige, mag-anak ko magbinutan. Lang, ikaw mo, no? Paasa na tapo makita, uy. Sige, damo na, uy. Nakita na sa video ba? Pero saan na dito ba kay nakita na sa video ba? Asa naman po ko dapit itan? Awas na ano wilbi? Asa na po ko dapit yan ako sa pikas? Asa naman po ko dapit itan? Awas na ano wilbi? Asa na po ko dapit yan ako sa pikas? Hala no? Nakita na yun akong pagkababae diri ay Bisaya sa tabi kay Bisaya ako dili ko Tagalog. Taga-Tagalog ako diri ba? Taga-Tagalog portion. Itakilid ako ni gamay kay aron makita yun akong pagkababae. Nag-iko siya, no? Nag-iko ni tungkol sa atong microphone. Basil. Ato ni palungon di kay aron di mo iko. Hinayi lang imong microphone Miss Anito. Muni live. Rafaela Reyes. Muni mo account. Di wa bitaw kay account, di ba? Ato bitaw nang gitanaw. Kang ilan ng account. So ganito ang trabaho ko, di ba? Nag-live ako noon, nagtrabaho. Ganito magtrabaho ng salon, paulit-ulitan mo yan ng mag-apply ng kulay para magpantay sila. Malapit na itong matapos kasi may timer to. Sorry lang po. Pagkatapos, winuwil ko isa nagkanang kanaong. Ipangsulod sa ng kuan palihog. Ako nagipauga, oy. Naana sarip na ko gisulod. Ako nagipauga. Maklaro kung pagkababae, ma'am. Akong buhok, oy. Nangalkag ba niya akong buhok, oy. Wala na po'y tingog, no? Kasi nasanay ako sa Facebook na magsalita ka talaga kasi pag hindi ka mawala ka tahimik ka doon, i-off ni Facebook. Mawala ka. O ma-plug content ka kinabukasan. Ganun sa Facebook. Hindi pwedeng hindi ka humarap sa camera,
hindi ka magsalita, dapat magsalita ka talaga. Dito nabaguhan ako dito kasi narami na ako nakita ng live. Wala naman silang ginawa. Kung hindi, nagsi-cellphone lang sila, hindi sila nagsalita. Iwan sa kanila, bakit ganun? Hala? Akong naw, gasinaw. No, sinaw kayo, no? Ay, akong nawong nagatiguang. Makita kong nawong. Mamulbo sa ubi. Sinabi akong nawong. Napantay ng kulay, Miss Anito. Madungog na may kita na tanan, Miss Anito Kiber. Oy. Ano sa ka? Kaya doon ka, ikaw rin yung tanaw. No, manamin sa kube kay ani gyud ni siya mag-live ta diri kay pwede man siguro di man di ta mo tingog-tingog ana. Mamulbos pud ta tan-aw pud ta ani atong mga dagway nga asar to kung sudlay manudlay pug kube. Kay di ko ganahag di manudlay. Manudlay sa Hindi mag-live nga manudlay. Kasi ang buhok ko nagubot. Ano ba yung nagubot? Para ba ako nasira yung kagandahan mo, bading? Diba? Dapat makita mo. Pag mag-video tayo, dapat maganda. Kahit hindi kagandahan, dapat maayos ang mukha mo. Kasi ang daming tumingin. Diba? Halata naman dyan. Makikita naman ninyo, diba? Magbanlaw ta diri, ma'am. Okay na na, oy. Winuwil, dito na po ni dapitan, Will, oh. Bali na po ni adto dapit. Kanang dito, dapitan, makita dito. Na naduol ka, ma'am. Kanaw sa diri, dapit ba? Magbanlaw ko ng buhok. Para makita mo paano magbanlaw. Siguro dool ka ayon na. Sige na lang, ay, basta kayo. Nagkuanta. Para makita ninyo, hangad ko no palihog, ma'am. Para makita ninyo ang kulay pagkatapos nito, hindi na mag-treatment si ma'am kasi may nilagay na treatment. Diba? Ganito, oh. Down na ko no, ma'am, ha, anak, ma'am. Ay, sa lihok, ma'am, ha. Kaya ito sa mo sipay ni babaw, ma'am. Para magwapa ni mo. Akong microphone, nagtingog ba ka ni? Okay, usay di ni mo tingog ba kay basta mo undak ta istorya. Kani po si Boya, ang hirap sa Boya pag hindi ka magsalita, ma-off ang microphone mo. Ano ba yung lapil? Lapil ba to? Hindi ko alam. Basta kay microphone ra na kay tingog. Microphone man na sa una. Gagmay lang, di ba, ma'am? Microphone siya nga kuan, mini microphone. Kung sa kuan pa, small siya, super small. Kay gamay kaayo. Kaya nagwapa na ang buhok ni ma'am o ang color ani maaniyag na. Kaya pag video sa pudinin Will. Dali sa video sa pudin ha, bahala guna ka diha. So pa ko na human. Mag-video na po ko ha. Ingani ko duha akong gibuhat karon, ga live ko diha, then ga video po ko para sa damo na ko nga reels. Pero sa Facebook dili pwedeng mag-video ka, maghimo ka video, maghimo ka og live, dili pwede. Ano niyan, restricted ang video mo. Nagbanlaw na po ko sa buhok. Nga niyon gini siya pagbanlaw ato bang gimusipay ngano ako ni siyang gimassage di ay. Kay para bitaw gyud mo anhin sa babaw ang mga medisina aron mag-even yung color kay kaning punuan magud-an niya murag nakabiring white hair ni nako nadaghanan ra nako dark mo na siya medyo dark gamay pero sa babaw ani dapit plus na po ni siya highlights mo ng hayag-hayag gyud gamay ihang buhok pero gwapam gyud na pagkahuman kay mautro man ang color tan-aw na nato niyo sa resulta basta gwapa gyud og color basta Isin City kay kini sa Isin City organic yung siya mga sagbot ni panggamaan ni mugang gingan nag organic kay sagbot
Sagbot mo dyan ang organic. Ang sila pa, ano kung organic na ina. Sagbot na siya. Sa may gipanggama di ana. Kira ka, ma'am? Kaya padayon gihapon atong live diha, ha? Samtang nag-taping ta diri, nag-taping ba? Artista ka kay taping. Ganito magbanlaw. Ayusin na magbanlaw. Kung pwede, 5 to 8 minutes ang banlaw para mawala yung mga kulay, yung nilagay mo sa buhok. Medyo masira ang buhok at saka yung scalp mo, parang may balakubat. Pag huli mo na yan, ayusin yung pagbanlaw. Dapat maayos sa pagbanlaw. Hala. Sorry lang po, ma'am. Baga, gyapon kay kabuk ni sa nito, no? Baga kay buhok ba? Karon mag-shampoo na pug ko. Akong gamit nga shampoo is si Kerasis, made in Korea. Makapalit ka mo, mapalit niyo ni sa Watson, leading Watson nationwide. Ako na ikuan ninyo kani si Kerasis, nindot yung kayo ni nga conditioner, dili jud mo magmahay mo ini yung shampoo di conditioner kay. Kuan siya kana morog all types of buhok. Gumaganda talaga ang buhok mo, malambot. Maganda siya. Asaka ano pa? Ano ba yung humot? Mabango, maamoy, mabango. Kaniliging Bisaya oy, makapungot ni mo Bisaya namo kay di mi kabalo magtagalog usahay. Makaintindi kami ng Tagalog, makaintindi kami ng Bisaya, makaintindi ng Ilonggo, Ilocano, ano pa ba yung iba? Dami namin maintindihan, pero hindi kami makasalita sa lahat. Ano bang nasa utak? Di ba, ma'am? Naon sa imong buhok, ma'am, nahapdos, ma'am. Ang buhok bagoy mahapdos, di man ang bagol-bagol, man. Ibanlawan, man. Angat kuno gamay, ma'am. Anak, ma'am. Pag andam kuno wire at tunuwil, galay brabata. Ang dito ba duha ka kuan ulaylay ba kung kamot ni sa anito. Abtik pa kay ko karon. Pagkataon-taon na ano. Ano gibidyohan ang live? Hangat ko namin sa anito. Ya mag-live bitaw tano, di Ginoo ko murag ang kahiun nimo medyo agwan tahon. Pwede mo mato sa CR. Mangingit ka pagkauman nag-live ka. Ano ba yan? O diba? Matagal magbanlaw. Kasi pag hindi ka matagal magbanlaw, parang may ano pa, may mga gamot pang nakadikit sa ulo, sabi nakadikit, nandoon po pa sa mga scalp at saka sa buhok. Na kanyang mga customer, parihaan niya, katulad nito, palagi itong nakakulay. Kung minsan, every 3 weeks, nagkulay sila ng mga white hair. Kasi mahalata yung mga white hair mo na medyo may edad ka na, so dapat i-cover yan para maganda tayo ulit. Kaya ang buhok is the crowning glory, di ba? Ang buhok is, yan ang nagdala nimo sa kaanyag, day. Pag maganda yung buhok mo, maganda ka rin tingnan. Pero yung buhok mo namuhaghag at saka yung kulay ninyo, kahit ano-anong kulay na binili ninyo, nandoon sa mga mumurahin. Yung buhok mo, mumurahin din. Di ba? Dapat magpagwapa kag buhok, pumunta ka doon sa medyo mahalin na salon. Kahit mahal ang bayad, basta maganda ang buhok. Isa pa hindi masira. Hindi naman ako masyadong maganda yung salon ko, pero yung quality ng mga product ko is maganda yan. Made in Germany. Okay na ka, ma'am? Ikapoy na ka, ma'am?
Hindi biro maghigda dito. Ano ba yung maghigda? Nakahiga ka dito kasi yung liig mo medyo masakit. Kaunting tiis lang. Hindi kunting tiis, tiis ganda talaga. Palagi si Vice ganda nakaano no? Para nabasa na ako ba? Bakit ka nabasa gyud bayot? Mabasa jud ka kay Ginoo ko nga nagpangkuan man ka basa-basa man ka. Pagkahuman ani maluya nako. Para gahapon pagkatapos ng kung nag gawa ng into pagkatapos na luya na ano ba yung naluya? Para bang nawala ng kusog. Kasi may ano ako bago lang ako na operahan. Nalupaypay ako bago lang yung nagpa-opera ako ng may cyst ako dito sa likuran. Ilang araw pa to. Pero trabaho pa rin. Di kasi pwede, dapat magtrabaho ka kay ang content ko is about buhok. So dapat may video ako i-upload araw-araw. Hindi pwedeng hindi ka mag
Wapa na kasi yun. Nabali. Nabali na mga Noel. Ha? O ba? Ito, katiya ng anito nga bindong sa Cebu, ma'am. Oh. Nadi ay. Nawit ako. Dako ka, building. Asa dapit. Nagpadong mo sa Ayala ba? Asi, Ay, dako ka, building na nagsuwat. si Ami mataiya na. Eh, NATO. Eh, nito. Oo. Basa pa man. Wapa ko yung ito. Nag-green na siya. Gray. Nag-green na. Dahil ako pulor. Ano tulutan namin ako sa mga pulor. Ang ikuha mo ito na siya mo lang sa ayo. Kung sa bisa maglang mo sa video. Kung sa kay Diriban? Ay sa kay Diriban? November. Kaniyang buhok, akong gikuluran no, pero giriban ni siya pila nakabulan ang nakalabay. Ato ni November 2023, inya karon pi March naman 2024, so wapag gihapon ang buhok. So basta ka na lang, ako di akong giblower, kay ang mga color, wapag na gusto ayo, ang mga puto niya, maklaro gihapon pero basta gikuluran ang sa sports ko, mura siya gaas, gray na. Ano gusto ko sa mga tao na ang anak na ito. Baka ng buhok no. Maganda na ang buhok ni Madam. Tingnan nyo na ba nakita ko yun no. Hindi, ipadukot ko yung anak sa GTV. Ito, idoon ko sa studio. Nakita nyo, ipadoon na natin ito ang sa video o maklaro dito ang mga buhok niya. Ito na nakagwapa ka. Wala siya ito ang buhok.
okay, yung pagbaka at color na sa magbanghal na pero si Ella, bago si Ella, ito kami. Ano nga rin na yun? Nakagwapa na sa mga yun. Also, yun. Ako ito, i-try natin yung paano kaya kaya niya ang treatment sa mga binot natin sa salon. Kaya din mag-blow dry ta. Kaya sa ma'am. Kalano mo. Vaccine na si ma'am. Dali lang mga people, mga human being, nandito lang ako, nandito sa likuran ninyo, yung lingkod, si Miss Human Being. Yung kalat, hindi ako kailangan na mundo ng akong pamulo. Kasi ikuan ko na, hindi ako ayos ng balot kasi sabi ko na debate ko pa. Nakuha ko ng ibang kuan blower kasi hindi pwede yung isa. Sir, asa na kayo niya, sir? Kay kuan na, nagagay na itong mga taong na. Nasa mga pagkabagay. Ikaw mo daw, daghan mo pariban ni mo. Maluya na dyan ka. Karon hindi man ko kagwanta tapos hindi ko garipan. Hindi ako nagpapagpapang. Ayan, makikita na talaga, super good. Kuan, halata na halata ang mga sugat. Kasi yung mga sugat, pinailawan ng marami. Diba? Ay ko pa. So, italo sa mga Tinga tayo eh. Matangan ba ni og body sa buhok kanila. Kailan. volume. Bulyom. Pagkang hala ni Miss Anito, maluyan mo ko. Luya mo kami sa nito eh. Nag-live mo ko, mag-ibigay ko. Lagi no. Diba? O nakita ninyo, nag-sectioning ako ng buhok pagkatapos. Kasi Miss Anito, nag-start ko dito. Ano? Parang nawala ako, no? Bumalik na rin ang bago. At ganito ang gawin. Sugay muna bago suklayan yung mga customer. Kasi sarili muna bago sila. Magsuklay ka muna bago sila. Ano ba yan? Pwede di ay? Pwede guro. Tayo ng istorya ko, nag-bowler ko, ang matuloy ng bowler.
Blow-dry tayo ng kaunting para ang buhok. Medyo may time siya tingnan para maganda pag lumabas sa customer mo. Huwag mong hayaan na ganito ang buhok mo na kapasuhan. Kailangan mo talagang amusan yung mga customer para bumanak sila. Diba, ma'am? Correct. Ang blower na ginamit ko ay si Parlax na ceramic. Ayun para sa plansa. At para siyang flat iron na madali lang yung straight ang buhok mo. May blower talaga na specific na ma-straight yung buhok mo. Hindi matagal mag-dry. Saka yung mga supply, dapat ayunit yung supply. Dito, ayunit dito. Hindi ka tulad ng isa, ano yung bulbundok yun. Ito, ito ko na yung supply, may ipon sa lubot. Diba, ma'am? Asa kayo tag-live room ba? Grabe na yun. Kita naman nag-discuss dito. Ito kaagit ko maklaro. Ito sa kalagay. Sige ba? Sige. Ano ka? Ano yun? Ito. Diba? Guwapa rin sa buhok mo. So, ito ganda na ito. Dito ka na. Dito ka na. Yan lang ito. Dito ko yung kamay para malapit ba? Para mahalata yung mga kulay na buhok. Diba? Makita niyo kung paano yung mag-blow-dry, paano ang mga buhok ay behind the scene. Diba, maganda na ang kulay ni ma'am. Okay na, ganda na talaga. Wala na yung mga white hair niya, pero nandito pa rin yung mga white hair niya. Diba? Para nag-green na yung nakikitik ng biya. Ito yung talagang sinikon nyo ng baka, ma'am. Mas blind ito yung buhok. Lansa. Kapag tingin niya ha, matulog ko ka kayo, mahugot kayo ang talon. Ganyan. Ito ka mag-iinit. Diba, makita ninyo yung mga buhok niya nakastripe, parang naka-highlights ko, hindi nyo matagal na siguro kung naka-highlights ko na, nalimutan ko na. Ang maganda ko siguro,
kumita ninyo, ano ba yun? Ganito talaga mag-blower, nagka-concentrate ng body. Akala mo po, totoo yan. Concentrate ka mag-blow dry kasi ang ingay-ingay ng blower. Baka na dito book ko lang nyo, nakita din na ulit kay live video sila. Live ka karoon ang bilis ako. Channel Miss Human Being. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa aking YouTube channel Miss Human Being. Please lang, maluoy mo na to. Please support my channel Miss Human Being. Don't forget. Ayaw mo kalimot, maawa. Kasi bago na pinto mo monetize. Maawa naman kayo. Para tumaas yung ano ko, watch hour. Kung may watch hour na ibigay sa YouTube. Sana may watch hour. Ganda na pinag magwapa man. Yeah. Wapa siya. Guwapa. Diba nakita niyo paano yung nag-blower, no? Hindi yan, live yan. Hindi yan fake. Totoo yan. Ang ginawa ko dun sa mga video ko, ganito yung mga buhok nila, diba? Maganda pagkatapos. Naka-blower yan, paunti lang yun. Dahil kasi maganda naman ang buhok nila. Hindi naman yan nagbuhat siya. Don't forget to follow, don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being, and click the bell button para ma-notify kayo pag may bago akong video. Diba? O, ganun. So, maganda na ang kulay ni Ma'am. Photo ganda na talaga. Ang kulay niya is igora niya plus sensitive colors, hindi. Yan, yung mga book sa mga artista. Ikita yung mga book sa mga artista. Diba? Waka yung mga book sa mga katulad yung Tony Gonzaga, yung Ann Curtis. Maganda yun ang mga book ng Ann Curtis. Shout out to Ann Curtis. Shout out sa South sa yung Alabang. Alam ko, first stop na nagamit nila sa Alabang. Kasi may kusulat ko, nandito siya sa Alabang. Yung mga artista, ganito ang kulay nila kasi nandito sila sa South Salon. Doon sila magpagawa ng buhok. Diba, super ganda ang book ni Ma'am? Pagkatapos ito, magupit ko muna, magupit ito ng kaunti para ang buhok na ligo. Ano ito, para nabulgo ito sa tumoy. At ganito yung mga rebanding of sword ko. Hindi yan magubot ganit. Hindi makabuhol-buhol kahit bubuton pa mo nino na, basta pag-buhol na nino, ganun, nakita naman siguro ninyo pag ginanong ko yung mga buhok. Tingnan ninyo, di ba? Ganda, no? Super ganda. Hindi siya mabubot.
Ano ba yung magobot? Hindi, walang sabit. Kahit ganun mo pa, hindi siya magsasabit. Walang sabit yan. Kahit mahaba pa. O, di ba? Makita naman ninyo kung ano yung ginawa ko. Di ba? Maganda ang buhok. So, subscribe na kayo sa Miss Human Being. Okay ra ka, ma'am? Hala. Knock the door, uy. Kaya sa tupo pa. Tahu mana? Apa? Ini pa doon sa Ayala ba? Ayala. Miss Anito. Anito. Dahil sila ba? Anito? Anito. Anito. Padung sa Ayala Center. Sabi sa'yo, Anito naman. Hmm? Kenapa highlights? Oh, nampak na? O, di ba gwapa kayo ang buhok ni ma'am, no? O, pwede ganda kayo, o. Yan na sa kajut mama kayo. Okay. Para makita din mo pagkababae niya. Pwede ilana. Kalimot ko, ay. Kaya ka mama, kadali ka ma'am. Sure. Kang, ang init-init. Ganito ako mag-haircut. Hindi ako, wala na ang sectioning. May sectioning, kaunti lang sectioning kasi pag mag-sectioning tayo, training naman ako ng haircutting, pero pag ganun ang gawin natin, pag maraming customer, di pwede yan. Dapat bira-bira na lang. Kung ano na nangyari sa buhok, ganun na yan. Diba? Sa kuya kong bangko. Kita daw sa kung makita kung kulot. Ako pinag-welcome. Pagkitan. Sa di naman ito, ako pinag-welcome. Wala akong viewers. Hindi ko alam. Hindi ako kasi nag-shout out. Tulog pa yung mga tao. Kaya ito ba, kung lang kanya na, ako ba, kaya na kamera. Kung mas guwapa, kung lang kamera sa likod. Isa tubangan. Hindi na mag-line, buka ka buo, hindi mo basta diha, shout out, na itig shout out. Ako may kutin. Makita siya. Pinutulan to, pinutulan. Ginupitan ng kaunti ang ano sa dulo niya kasi ano to, sa dulo para bang hindi na siya pantay. Pag mag-supply ka, mag-static na siya. So ganun ang gawin. Kuhaan ng gamay, kuhaan ng gamay. Hindi gamay ha. Kaunti ano lang, gupitan dito sa dulo para wala yung mga parang mag-buhol-buhol. Ano yung buhol? Buhol? Buhol Blitz. Buhol Blitz Club. Gwapa na ka-book, ma'am. Gwapa na lang. Diba? Maganda na ang buhok ni Miss Anito. Ilan, isa ka oras na yun? Dapat Kaya na. 1 hour, 10 minutes. Ano may gigwap Miss Anito para mag-minutes ng buhok ko? Hmm. Kasi ka na sumbok, gwapa color, no? Gwapa dili.
Rafa. Wapa kaayo oy. Nag-gray no. Yeah. Sa insan ang nag-gray. Nag-gray ba? Ba? Nag-gray ka. Namoy puso ba si Ma'am Carmen, ino na ito nga amin. Asan ito na update color sa unang nito? Kung ito nga sensitive ito nga. Hindi. Pero ito ko ako sensitive nga. Nagkuhan ko ba naka-unindong po nga. Papadyo po ba sensitive nga. Nagkuha ko po pag-cover mo yung ino. Nagkuha ko dito yung cover ng yung ahin dito. Para magwapan yung buhok natin. Okay. Pinibuk mo bukit. Pinibinimutan na ito kanya. Pinubi, pag-picture sa kadyot ang yung nag-picture bi, ang nag-haircut. Kaya ako kung gano'n nga yung reels, ang tutulong na. Tekahan na ito ka ng paano sa ito. Ang tutulong na. Ganito yung tagwa ka ba ito sa kataw. Magpas. Kasi trabaho sa ito. Luto ka magkakal yung kato. Hindi pa ka, hindi kaya hindi. Kani yang buhok dugay na ni giripan no, pinperso, may nga ni ginuhok basta dugay na giripan ka na o may magkuan bitaw. Wala nagtupong so ito. Nay murag pagsutay nimo mo tanggol, niya mo nang kuhaan na to og mga tumoy, kuhaan na to sa mga dulo niya para dili bitaw gibinig sugay nimo ay mo sangit, kay mo sangit man din ang buhok. Unang ingana niya. Tanawa na guwapa na kaya color as in. So open di kay kaayo. Ato ni gikuluran og sensitive color, mura color para sa atong medyo sa ang roots na na-black gamay. So guwapa jud kaayo ang buhok. Sa tanang mingan og don't forget to follow for more. Ricardo Anis Santiago as Miss Human Being and bye-bye sa pagkakaroon. Thank you kaayo very much. Bye-bye. Di pa itong ibabay mi sa nito, ani ra rawita. Gamo na ko reels ko diri. Oh, naunsa naman na atong video diha oy, atong live wa naman kun istorya di ay no. Giigang magupo eh. Igang jud ko kaayo as in super kaigang. Na akong aircon, nawala ang aircon nang dahil sa mawala yung aircon mo kahit gaano pa ka tindi yung kalabigan niya, basta mag-blow dry ka ng mainit. Masyadong mainit yung blower kanina. Yan, nawala. Naubos. Kinain sa init. Diba? So maganda na ang book ni Ma. Medyo matagal ang live natin ngayon. Di ba? Ilang oras na yan. Para pang may-ari ng YouTube. Ikaw may tag-iya ng YouTube. Kaya kanina ka pa nagla-live. Huwag naman yung akong palungan. Maawa. Diba? O, wala akong video pero may live ako. Maraming live na dyan. Wala akong live noon ngayon. Marami na. Hanggang sa dulo ng walang hanggang magla-live pa rin. Pag may customer lang, pero walang customer, hindi ako mag-live kasi nandoon ka, nagluto, mag-live ka. Anong gawin mo doon sa nagluto? So mag-live ka, nagluluto. Parang hindi naman totoo yan. Para sa akin. Gawing bahay yan, hindi siya gawing makikita ng mga tao na may talent ka. So dapat mag-YouTube tayo, may talent. Mag-Facebook ka, dapat may talent. Katulad nito, di ba? Hindi naman pang sa talent ko naman itong ganito ang ginawa ko. Kasi mga ismis, ito na. Nag-una ni Hangkuan. Nag-una. No? Nakauna, mura mong gikuan. Eh, no. Shout out sa usa ka nato ka milyon nga viewers din ha. Nga na medyo nang mag-live basta bago ka ta walay mo tan-aw pero okay ra kayo na why problema na nako basta ka akong watch hour mo taas. Ug mapuna ba ko ka akong watch hour og daily ako kabalo kay si YouTube ay nakabaluan na usay pamaagi niya kay sa Facebook pag mag-live ka kahit walang tao may watch hour ka talaga. Makikita mo pagkatapos ang kinabukasan, makita mo na yan. Makita ilang watch hour ang nilagay. Sa dalawang oras mo watch hour. Ay, hindi watch hour doon. Minute viewed. 60,000 minute viewed.
pagka kinabukasan may ano ka na, may 1,000 plus na kang watch hour ay 1,000 minute viewed. Pag kinabukasan isang oras ka o dalawang oras ka nag-live, may mga 1,000 na minute viewed. Pero dito sa live hindi ko pa alam kasi yung nag-live ako parang walang nangyari. Tiningnan ko sa analytics parang walang nadagdag. Kung kailan sila magdagdag, ewan ko lang. Siguro depende sa views, depende kung may nanonood sa inyo. Hindi ko pa alam yan. Sige lang, matutunan ko rin yan kung matagal na. Kasi hindi naman ako bago dito sa YouTube. Matagal na ako nag-upload ng mga video pero hindi ko pa siniseryoso. Kasi nandoon ako sa Facebook. Seryoso ko doon sa Facebook kasi monetize ka, hindi ka pwede mag-upload ng mga videos. Pag wala kang upload doon, kinabukasan, maliit na yung views mo. Diba si Facebook, pag palagi kang nag-upload, tumaas yung views mo. Mataas yung visibility. Guwapa na kabuhok, ma'am. Apa na kayo? Tayo sa tamunin ka sa tamunin. Ano nung tumundap sa ilalim? Ita na po. Sa ito, ita. Iinom ba tayo ng maraming tubig para hindi mauhaw siya ay. Eh. Hindi anak ng video ba? Nag-lihat ng video. Nag-lihat sa akin nyo dahil hindi ko ang dili na po kamudugo. Sige na. Kung saan ha? Salita na ako. Pagbuhod sa kuman. Salita na sa bukuan. Nagwa pa naman. Yes. Kaya mulor akong ganihan mo. Mm-mm. Kaya ito yung buwa pa dahil kasi buwa ko. Nga pa kasi sensitive. Lahi po na igura, lahi po na sensitive. Si sensitive para color sa tao. Wala pa kung ito yung sa umana. Ano gatiwas ko o haircut sa buhok ko kay kaya naging daghan ka ano mong labaw bitaw karon din na ni mo cutting sa buhok ang magwapa gid sila kay dili na mo pagwapahan mo ra kay reklamo gyud na customer di mo pagwapahan dito di unsa mo akong buhok bayot dapat gwapa jud ko bayot kay gwapa mo jud kuraan ano ba gwapa ni ko kulor gwapa ni ko ka-cutting sa nawala itong ganihan ang murag ang buhok sa tumoy nga murag wa nagtupong kaya nga na gina basta pila na kabulan nakalabay tulo ka bulan 2 months ana ang tumoy na niya dili na gyud na siya pantay na ano gyud na siya nasangit ikuhaan na po ni gamay ra kaayo sa mga kuan na gyud niya masangit ra dapit niya dili ko gamit dili ko tigamit og tining scissor kay ang tining scissor gid siya kay ang buhok ana niya kay sa tumoy tinipis kaayo mas gwapa ko niya na o di ba kanya kay buhok super yung dito ka niya ka niya dili gyud ka magmahay nga ni o di mo mo ka dili sa kuan mo di ana ko sa na dili sa iyo mo ka mo balik ka dili Kani. Dili na ko ano ni Miss Anito gamay ni. Oo. Para na ay isa nga na body. Body. Oo.
gwapa gyud atong buhok. Maganda yung buhok mo pag may budget ka. Kung wala kang budget, hindi naman, di ba? Ang pera dapat hindi yan taguan. Kasi ang pera gawin yan ang dapat mong gawin. Kung gusto ka magpagwapa para gumanda ka. Pag mayaman ka, hindi naman kakagandahan. Ano ba yan? Kasalanan mo na bakit hindi ka maganda. Kasi marami na ngayong mga Gemma Cruz. Di ba? Katulad sa buhok. Marami ding mga expert sa buhok. Marami ding hindi expert. Marami ding nakasira ng mga buhok, di ba? So dapat punta kayo ng medyo hindi mo mumurahin na salon. Yung mga gamit nila, hindi yung mga made in China, kasi pag made in China naman madurog yung buhok ninyo. Yun ang advice ko sa inyo. Parang puso pala yan. Parang pusong nadurog. Tudurog. Oh my God. Nadurog na puso sa bading. Di ba? Gwapa na dyan kayang buhok. Yan, muhuman na sa to ang YouTube, ha? Dili na sa YouTube sa pagkakaroon. Og don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Daghan kaayong salamat. O, di sa tamo salamat di ay. Ang buhok, o gwapa na kayang buhok ni Ma'am Nunya. Humok yung kayo. Dugay na ni siya giriban. Matagal na itong giriban. November, first week sa November, December, January, February na ngayon, 4 na buwan na. Pero ganito pa rin ang buhok niya, oh. Super lambot ng dahil sa ginamit at tinagamot. Ito pa, nilagyan ng mga pre-treatment si Mike. Ito, nilagyan ng treatment yung kulay. Kanina hindi na napakita si my pores para malambot ang buhok. Para rin sa buhok yun. Parang treatment. Parang treatment talaga sa buhok. Para gumanda yung buhok. Di ba malambot ang buhok mo, ma'am? Kaya Yes. sa tanan nagtanaw sa akong YouTube channel, Miss Human Being, daghan kayong salamat. Kung sa sunod natin kita-kita, sa susunod natin kita-kita, ano ba yung kita-kita? Sunod natin live. Men. Sana nandoon pa rin kayo, nandoon pa rin kayo tumingin sa mga video ko at maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye na, bye-bye! Kaami pa.